What's up guys, welcome to another video. So for this video, we're going to talk about Vim. This will be continuation of previous video, the basic terminal commands. For this topic, we're going to focus on Vim. Now why do we need to learn Vim? One of my students before asking me, bakit pa natin kailangan matutunan gumamit ng Vim? Meron naman tayong mga editors, mga text editors. And the reason is, what if we need to access our server? We need to edit something in our server. Pag in-access natin ang server natin using terminal, wala tayong any text editor doon. Ang option lang natin is terminal. Terminal lang yung pwede natin pang edit. So, one is Vim. Meron din tayong Nano, pero ako kasi mas preferred ko gamitin ng Vim. Ayun. Let's start. So, open tayo ng terminal. Sa akin, iTerm. Zoom ko lang siya. Ayan. So, kung naalala nyo, we have the command, the cd command, change directory command. So, punta tayo ng desktop. And then, here in desktop, meron din tayong command na creating a directory. Gagawa tayo ng folder dito. Tapos dun lang natin is-save yung file na gusto natin. So, mkdir, tawagin natin na Vim folder. Enter. Yan. So, pag nilist natin siya, nandun na yung Vim folder natin. So, pasok tayo doon. cd, Vim. Yan. Clear natin. Now, sa loob ng Vim folder natin, wala pa tayong file. Ang pwede natin gawin, pwede tayong mag-create ng file. Let's say, gawa tayong test.txt. What we can do is use the touch command. So, test.txt, or we can directly create file from Vim. Vim test.txt. Obviously, we don't have any test.txt dito sa folder na to. Pero pag ginawa natin tong ganitong command, if the file is not existing, Vim will automatically create the file for us. Enter natin siya. And, so pag enter natin, ito yung makikita natin na itsura niya. In my terminal, ito yung may team kasi ako dito. Kaya, ganito yung itsura niya. So, siguro sa terminal nyo, iba yung magiging itsura niya. So, pwede na tayo dito mag-start. Pero, bago tayo mag-type, makikita nyo dito sa baba, nandito yung file name, and nakikita nyo, new file siya. So, we're creating a new file. Tapos, yung mode niya naka-normal. So, kailangan natin palitan yung mode. Kailangan natin mag-editing mode. To do that, we just need to press I in our keyboard. Press I, magpapalit siya ng mode, magiging insert na siya. So, yan. So, pwede na tayo mag-start mag-type. So, this is a sample file. Yan. Nakapag-type na tayo. So, that's it. Nakakapag-type na tayo sa Vim natin. This is another line. Paano naman natin siya i-save? To save sa Vim, we just need to press. So, makita nyo, naka-editing mode siya. Una, press natin yung escape button. Balik siya sa normal. And then, colon W. Colon W means save. So, pag in-enter natin yan, save na siya. Sabi niya, written na siya. 45 characters have been written. 2 lines. So, yung file na yon, yung test.txt created na siya, tapos meron na siyang laman na 2 line. Paano natin mababalidate? Nasa loob pa rin tayo ng Vim. Pwede natin gawin is, always remember, while gawing practice na rin natin to para hindi tayo nalilito. Laging pag magsasave tayo or mag-quit tayo sa Vim, press escape. So, escape, colon, then Q. Colon Q means quit.
aalis na tayo sa Vim. Pagka-enter, there you go. So, pag check natin, nag-ls tayo dito, dapat nandun na yung test.txt natin kasi created na siya. Ayun, nandun na siya. Paano natin ma-validate kung nandun ba talaga yung file or yung content na in-enter natin sa test.txt? Pwede natin gawin, let's say, gusto lang naman natin malaman. Pwede natin gamitin yung cat command. Ipiprint niya lang sa atin kung ano yung laman ng file na gusto nating makita. So, pass natin sa kanya yung test.txt. Cat test.txt, ipiprint niya lang kung ano yung laman ng test.txt. Yan. So, makikita nyo yung content ng test.txt. So, edit ulit natin siya. Vim, test.txt. Yan. So, edit ulit natin siya. Press I. Enter. New line here. Another line here. Paano kunyari gusto ko naman pagsamahin? Save and quit. Kasi, save ko tapos i-quit ko ulit. Parang dalawang command pa. Pwede naman tayong colon or skip muna. Kaya yun, importante. Pag magpa-perform tayo ng command, press muna natin skip. Kasi, katulad kanina, tapos ako na mag-type, pero save ko na siya. Nung pinress ko yung colon, dun siya nagpunta sa mismong editing natin. So, press skip, colon, WQ. Ibig sabihin, save and then quit. Pagka-enter ko, yan. Sinave niya and then kinit niya. Check ulit natin kung ano yung laman ng test.txt. Ayun. Nandun na yung lines na inad ko. Yan. Pasok ulit tayo sa Vim. Yung test.txt. Ngayon, sometimes, marami tayong line na tinatype or marami ng characters, marami ng lines dun sa mismong file natin. Ngayon, gusto nating i-delete yung isang line kasi pwede naman nating i-backspace yan. Kaso lang, medyo matagal pag sobrang dami. Paano kunyari gusto kong i-delete yung buong line ng mabilisan? Pwede natin gamitin yung D doon sa keyboard natin. So, skip muna natin. Dapat naka-normal mode siya. Press yung D key sa keyboard natin. Twice na siyang i-press. 1, 2. D, delete. So, yun. Na-delete yung line. Another ulit. Delete ulit natin tong new lines na to. So, twice yung letter D. 1, 2, 1, 2. Yan, dinidelete niya per line. Paano kunyari na bura ko siya or nakapag-type ako ng random character dito na hindi ko sinasadya? Ayaw ko naman siyang i-save. Pero pwede natin gawin na escape, colon, Q. Kasi pag Q lang siya, colon Q lang, makikita nyo, hindi niya ako papayagan kasi nga may inedit ako eh. So hindi niya kailangan ko pa siyang i-save or i-force quit natin siya. Paano natin gagawin yung force quit? Ang force quit, simply escape, colon, Q, and then exclamation mark. Exclamation mark means force. I-force mong i-quit tong session na to. Ayokong i-save yung any changes ko dito. So, pag in-enter ko to, kung makita nyo, in-edit ko na siya, di ba? Enter. Pag chinek ulit natin yung test.txt, same pa rin yung content niya. Kasi hindi natin siya sinave. Nag-force quit lang tayo. So, edit ulit natin siya. Yan. Test.txt. Now, for example, nag-i-edit tayo or sa web server natin, nagkaroon ng error ang website natin. Now, kailangan nating i-fix siya ng mabilis. Alam na natin yung file. Alam na natin yung line number. Pero yung file na yun, meron siyang, let's say, 5,000 line of codes. Hindi natin alam na natin yung specific. Pero sa Vim, kung makikita mo, wala siyang line number. Pwede tayong maglagay ng line number dito sa Vim. So, all we need to do is colon, set number.
Pag in-enter ko to, maglalagay siya ng line number. Yan. So, pwede nating hanapin kung saan line siya. Scroll mo lang siya dun sa line na gusto mo. Ngayon, another good functionality sa Vim is searching. Kunyari, maghahanap tayo ng character or words sa Vim. So, dapat laging nasa normal mode tayo. Dito, we need to press yung / and then type the characters or word na gusto mong hanapin. So, for example, hanapin natin yung word na new. Type ko lang new. Kung makikita nyo, nag-highlight sa akin dahil may theme ako. Pero sa mga normal na terminal, hindi siya nag-highlight. You need to press enter para magpunta siya dun sa line na yon. Yan. Nandun na siya sa line number 5 kung saan merong new. So, try naman natin mag-search ng different word. Try naman natin yung line. So, line. Yan. Pag in-enter ko siya, yan, nandito na siya sa line number 5. Paano kunyari, gusto ko naman hanapin yung susunod. Press mo lang yung letter N. Magpupunta siya sa next. Dun sa next search result kung sang line man yun. Yan. So, yun. Another thing is, for example, nag-edit tayo. So, punta tayo ng editing mode. Insert. Let's say, nag-type ako or random, nagkamali ako, nakapag-type ako. And escape ko na siya. And ang dami ko nang na-type. Gusto ko lang siyang i-undo. Press lang natin, dapat nasa normal mode tayo. Press natin yung U sa keyboard natin. I-undo niya yung changes sa ginawa natin. So, yun. So, pag kinuwit ko na to, since wala tayong changes, inallow niyang mag-exit ng Vim. So, same pa rin yung laman ng test.txt. Yan. So, pasok ulit tayo sa test.txt. Kung mapapansin nyo na wala yung line number, di ba? Kasi yung setting ng line number is per session siya. Kung gusto nyo gawin, set nyo lang set number. Yan. Nandun ulit yung line number. So, kung magdi-delete tayo ng mabilis, escape nyo lang. Press sa keyboard yung D twice para ma-delete siya. Yan. Then, escape, :Q for save and quit. Yan. So, that's it. Ayun yung mga basic ng Vim. From that, kaya nyo nang i-navigate, kaya nyo nang mag-perform ng simple editing sa server nyo using terminal, using Vim. So, I hope you guys learned something and see you on the next video. As always, thanks for watching.